dahil, yan, matagal-tagal tayong naging tahimik. Naging tahimik ba? Hindi naman. Pagka-bleach, yan, i-achieve naman natin itong, anong kulay nga to? Anong to? Berry ash, golden blonde. Nakita namin siya kanina, medyo bluish metallic gray siya. Diba, Buday? Basta ganun yung kulay niya. So, hindi po to sponsored ha. Binili lang po namin to kanina. And yung ginamit kong pangkulay is itong Bremond. In a shade of 12/88. BR-R066 Berry Ash Golden Black. Tapos ko. Sinisimulan niya sa gilid. Then, wala na din kasing Bremond na ano, na oxidizing, Bremond oxidizing cream. And kaya binili na lang namin yung Colisi. Yan, 12% din po siya, guys. Kailangan kasi may volume siya. Nag-mix namin yung dalawa. Ayan. This is worth 50 pesos. Itong Bremond na pangkulay. And this is worth 25 pesos. 75 pesos may pangkulay ka na. Very affordable. Yes. Actually, kakatapos ko lang mag-film nung LGBTQ makeup tribute tutorial ko. So, ayan, diretso ako nagpakulay kay Jomer. Nag-edit ko siya para sa next vlog. Oh, no! Ginambala ko pa. Ay, mahapti din pala siya, no? Siguro dahil talaga dun sa solution. Yung solution din yung nagpapahapti. Ganda. Hindi naman siya super hapde. Makati lang. Pero sana ma-achieve natin yung gray mamaya. Kasi 1 hour din to ibababad. Oo, 1 hour. Nagtrasi. Ang sumod! Oh no! Wajajin ko na, no? Kansa! Uso yun sa TikTok, din. Yung may baby. Tapos, ginano niya yung sumod niya. Wajajin ko na, no? Tapos may sumasayaw na baby gumaganon gano'n. What? We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. So yan, natapusin lang namin to, then magbabalik kami. A few moments later. So yan, kung nakikita nyo guys, so tingnan nyo. Medyo may effect na siya, oh, yan. Iba talaga ang alagang Bremond. Oh, Bremond. Sino ba tong Bremond na? What? Bremond, meron. So yan, fully coated na siya. Yun yung matitira nito, ilalagay ko mamaya. Kulang. Hindi pala. So 1 hour din natin siya guys ibababad. Ulit. Ang sumod. Ang sumod na puti ay gamot ang pulong sa babaeng daing agum-agum. Si Koy kumakain. Ngayon pa siya kumakain kasi inubos namin yung kanin kanina. Hi, Koy! Guys! Yes! Kagwapo! Yan, palaban namin Koy. Si Koy. Yan, umaga na yan si Koy sa tutulog. Kasi syempre, nakikisabayan din kami minsan pag nag-e-edit. Minsan nabubulabog namin si Jomer. Maboka. Talaga yung unang natutulog dito, guys. Kasi may work siya guys sa Jollibee Drive. Jollibee Drive to. Yes.
For your delivery, press 1. Sa Jollibee na, 87,000 Jollibee delivery. Nagkano ba Jollibee, no? Joke lang. Baka makapiright tayo. So yan guys, after this, bababad ko lang in 1 hour. And I will be back for the final. Ay, hindi naman final. Papakita ko sa inyo kung ano yung tsura niya after 1 hour. Then babalnawan ko mamaya. What? So ayan guys, I'm back. Tapos na siya balnawan. And ayan, tuyong-tuyo na siya. Pinatuyo ko na din siya. Hindi na ako naka-film kanina kasi nalobat na din yung phone ko. And ayan na yung final result niya. But before we end this video, please don't forget to hit like, share, subscribe, and hit the notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong kong videos. And also follow me on my social media accounts. Ipa-flash ko dyan sa inyong mga screen. Hanggang sa muli mga KKK. See you on my next vlog. Bye-bye!